Live po tayo dito sa Berlomabin Gabao TV. Mga kabayan, pag-uusapan natin ngayon ang susi ng tagumpay. Ano nga ba ang susi ng ating tagumpay? Yan ang pag-uusapan natin. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, huwag po kayong magatubili. I-likes nyo po ang aking vlog o di kaya itong live po natin, mag-likes lang po kayo at i-share nyo po sa iyong mga kakilala. At bago po ako magpatuloy, ay shout out po sa lahat po ng aking mga subscribers. Shout out po kay Mr. Manurot. Yan, at yan po ang kanyang request. Shout out. At sa lahat ng ating mga katimpuyog, sa lahat po ng ating kaginintuang puso. So, yun nga po ang pag-uusapan natin, ang tagumpay. Ano ba ang tagumpay? Siyempre, success. Ano po yung susi ng ating success? Dito natin makikita mga kabayan kung ano ang susi ng ating success. Unang-una sa lahat, hindi ko na po patatagalin. Ito po yung magkakaroon tayo ng clear goal. Hindi lang po goal, kundi yung clear goal. Ano ba itong clear goal na ito? Ang clear goal na ito ay yung maliwanag, maayos, constructive na goal po natin. Ano po ang halimbawa ng constructive na goal po natin? Siyempre, kagaya ko, ang constructive na goal ko ay gusto ko pong makapagpatayo o makapag-donate ng isang lote at makapagpatayo ng isang church, ng Born Again Christian Church. Diyan po sa malapit sa Diversion Road sa Canton City. Yan po yung aking vision and mission. Gusto ko po para hindi na po lumuwas pa po yung mga taga Waigdayan, taga Barrio, taga Langigan po, kahit anumang lugar, meron na po silang pagsisimbahan. Isang example po yan. At kinakailangan po yan na i-work out mo kapag mayroon kang clear goal. Ano-ano nga ba ang mga clear goal na meron tayo? Siyempre, mayroon tayong short goal at saka mayroon tayong long goal. Yung short goal po natin kung ano ang gagawin natin. Halimbawa, ang short goal po natin ay gusto po nating magkaroon ng ipon na 600,000 sa isang taon. Kung ikaw naman ay OFW, kaya ba yan? Kaya yan sa mga malakihang sahod. Kaya tinaasan ko po yun kasi yung 600,000, may mga sumasahod po kasi dito ng mga mahigit 200,000. Kaya hindi po yan imposible sa mga safety manager, sa mga safety superintendent, sa mga QC na abot po nila yan. Bali, pumapatak lang po yan na 50,000 buwan-buwan. Parang kumuha sila ng isang sasakyan na hulugan. Ayan po yung example ng clear goal po natin. Ano po ba yung pangalawa na susi ng tagumpay? Siyempre, ang pangalawang susi ng tagumpay ay yung strong ethics. Ano ba itong strong ethics? Ito yung matindi na ito yung pag-uugali mo na maganda, napakaganda. Ano ito yung mapagtimpi ka, mapagpakumbaba ka. Ayan, kinakailangan mo pong magkaroon yan yung kahit binabato ka na sa left and right, minsan sinasaksak ka pang patalikod. Ay kabayan, meron kang strong ethics, kinakaya mong dalhin yan. Dahil una sa lahat, isa kang taong mapanalanginin, isa kang taong mapagpakumbaba. Maganda ang pagkahubog mo, maganda ang kinalakihan mong pamilya, kinalakihan mong lugar, at saka yung personal knowledge mo, yung personal encounter mo sa Panginoon maganda. Kaya magkakaroon ka ng strong work ethics. Ayan, isa pong susi yan. At higit sa lahat mga kabayan, ay consistent ka. Pag sinabi natin consistent, kahit sa anong tinutubok mo. Kumbaga, pinag-usapan mo, gusto mong i-divert ito sa iyong edukasyon. Nag-graduate ka na ng political science, tumutubog ka nag-aaral ka na ng Bachelor of Science in Legal Laws, consistent ka
na mag-review, consistent ka na mag-aral kahit hirap ka na, syempre yung goal mo na mataas ang makuha mo sa iyong exams at balang araw goal mo na pumasa sa bar, kailangan maging consistent ka. Maging din po ganyan sa elementarya, sa pag-aaral, sa high school, ganun din po yun. Kailangan lamang po ng maging consistent. At kahit sa ating pagnenegosyo, sa ating pag-e-invest, kung nagnenegosyo ka, kinakailangan maging consistent ka lang. Sa paanong paraan natin masasabi na ikaw ay consistent? Halimbawa, nagnegosyo ka, umpisahan mo ang isang negosyo ng talipapa, yung pinag-uusapan natin sa talipapa, consistent ka na maagang gigising, late na matutulog, tapos consistent ka na mag-inventory ng iyong mga paninda, consistent ka na mag-records ng kung ano ang inputs, outputs mo sa iyong business, consistent ka na tignan mo rin yung mga tauhan. Yan, kinakailangan mo ng consistency. Sa investment po naman, kinakailangan mo rin ganun din. Ano ba yung cash flow mo? Pag sinabi kasi natin cash flow, pasok ang pera, deposit, tapos labas. Kasi yun, ganun lang yung cash flow na sinasabi. Pagpasok, halimbawa, nag-invest ka, halimbawa, gusto mong pumapasok ang pera na kahit natutulog ka, mayroon kang investment, halimbawa lang bangka, mayroon kang 3, 4 na bangka, kahit wala kang ginagawa, pag kumita yung mga nag-mamanis na yung bangka, may kita ka. Ngayon ang gagawin mo naman ay ipasok mo sa bangko yan. Hindi kaya i-invest mo pa sa ibang investment pa yan. Tapos pag kumita ka ulit, i-invest mo ulit sa isa pang investment. Ganon din po yun, na yung cash flow mo, titignan mo yung cash flow mo. Huwag mo nang gastusin yung pera mo, gawin mo na lang cash flow para yung flow palaki ng palaki. Tama po ba? So yun ang isa. At higit sa lahat, yun ang discipline. Yung discipline kasi isa sa sekreto. Kasi alam nyo kapag pinagbabasihan ko yung napapag-aralan ko, medyo kuhanin ko lang dito, yung The Lives of Dr. Rizal, kasi nakuha ko rin yan nung college ako dyan sa Dimso. Nakita ko yung disiplina niya nung ipinadala ng kanilang magulang na nag-aral sa Madrid. Medyo kulang nga yung minsan budget niya. Dinidivide niya yung pagkain niya para umabot sa susunod na padala ng kanyang mga magulang. So that it's one definition ng discipline. At hindi lang yan, sa disiplina, kailangan mo talagang kontrolin ang iyong sarili. Halimbawa lang, lagi natin nababanggit ito, huwag naman sanang tamaan yung mga iba, yung glory now, pulubi later. So kung kailangan mong magawa yun at sabayan, kung mayroon kang pinambe-birthday na 20,000 sa isang buwan, what if gawin mo na lang 10,000? Yung 10,000 mo, i-invest mo na lang, mayroon kang makausap dyan, makabili ng mga magagandang inahin na kambing, ipaalaga mo, at siyempre trusted mo yung nag-alaga, adi gaganda ang sitwasyon. May disiplina ka na, nanganak pa yung pera mo sa pagdidisiplina mo. So isa na yan, marami pong example, pero yun lang po ang ibinigay ko. Kasi kapag may disiplina ka kasi, ang ibig sabihin pag may disiplina ka, mayroon ka ring willingness. Yan, mayroon kang willingness to sacrifice. Ang sa negosyo kasi at sa buhay, sa susi ng tagumpay, kinakailangan nagkakaroon po tayo ng willingness to sacrifice. Maalala ko nung nag-aaral po ako, hindi naman po ako kagalingan nung ako'y nag-aaral, kaso lang gusto ko kasing talagang ipasa lahat ng subjects ko. Minsan hindi po ako natutulog ng maayos, nagsasacrifice po ako. Yung paa ko nakalagay sa timba na may tubig at may kape akong iniinom para hindi lang ako makatulog, para mabasa ko lang yung lesson ko. Lagi kong naaalala yan. Yan po ang sacrifice na ginawa ko. At sa awa ng Diyos, meron naman po akong natapos na kurso
Maski sabihin natin na BS Criminology lang, at least pinaghirapan ko talaga yung course na yon. At nakikita ko na ngayon, na-appreciate ko sa aking buhay na yung mga pinaghirapan ko, na-apply ko na ngayon. So, kinakailangan talaga ng willingness to sacrifice para magkaroon tayo ng susi ng tagumpay sa buhay. Shout out sa lahat ng aking mga nakikinig dito sa aking live ngayon. At nais ko na sana magtagumpay po tayong lahat. At don't forget to subscribe with Bernard or Berlomabin Gabaon TV. Ayan po. At may susunod po ako na vlog na inaayos ko po. Ito po yung tulungan at payamanin natin ang ating kapwa. Yan po. Dito po natin i-upload yung mga bunga na ng ating pag-vlog dahil ang vlog na ito hindi naman po perfecto pero mas pinaganda po natin. Ayan, patuloy po tayo mga kabayan. So, may willingness to sacrifice ka, may clear goal ka, may strong work ethic ka, consistent ka, may discipline ka, may willing to sacrifice, nakalima na tayo. Magandang tulong na yan para sa atin. Basta yung naririnig natin, isa puso, isa gawa, maniwala, malaking tulong po yan. Pero may pang-anim pa po, mga kabayan. Kinakailangan, alam nyo ba, continuous learning process. Pero ito, continuous pursuit of knowledge. May nagsabi nga na continuous learning process ay mabuti. Or education is a continuous learning process. Napakaganda po yan. Kailangan nating i-educate ang ating sarili. Patuloy na pag-aaral. Pag-aralan natin kung ano meron tayo. Yung iba nga, ginagamit ang term na move out from your comfort zone. Yung iba, sabi ko nga, paano siya makapag-move out kung sa comfort niya nga, hindi pa siya, sa comfort zone niya, hindi pa nga siya comfort. Kaya yung iba, pumapalpak din kasi hindi pa sila comfort sa zone nila, lumalabas na. So, wag naman po ganon. Kinakailangan i-explore mo kung nasaan ka. Halimbawa sa isang puno ng political science yung kinukuha mo, explore mo muna lahat dito, yung mga ugat. Huwag yung pumunta kagad sa mga sanga, mahina yung foundation mo, pag bumangin o bumagyo, kumbaga. So ang ibig kong sabihin, bago ka mag-move out from your comfort zone, kailangan na explore mo na lahat yan. Dahil sa pamamagitan kasi ng pag-aaral, pagsisigasig sa pananaliksik, sa maniwala kayo o hindi, madadagdagan at madadagdagan ang ating kalaman, mas may strengthen ang ating fighting spirit para magpatuloy sa kung ano man tinatahak mo. Kung ikaw man ay nagtuturo, kung ikaw man ay nagninegosyo, kung ikaw man ay nag-i-invest, kung ikaw man ay professor, nasa pag-vlog ka man, o di kaya commentator ka sa isang radio station o sa mga TV station, ay kinakailangan po niyan yung continuous pursuit of knowledge, yung education. Ngayon, nasabi na natin yan, ngayon panahon na siguro para makinig naman tayo. Kahit sino pa yung nagsasalita sa'yo, mababa man yan, mas mababa man sa'yo, kinakailangan mong makinig. Yan, dahil lang pang-pito is the ability to listen. Kinakailangan natin ng ability to listen. Kailangan po yan mga kapatid. Halimbawa, yung asawa mo, mayroon siyang strength, mayroon siyang idea na maganda, mas maganda sa'yo, pakinggan mo. Yung kapatid mo, mayroon siyang suggestion na maganda na mabuti, kakabuti ng iyong career, ikakabuti ng iyong negosyo, investment, pakinggan mo. So maganda rin yung nakikinig po tayo. Aside from our mentor, kasi may mentor talaga tayo eh. Yan, kagaya natin, hindi man nila alam na mentor natin, pero dito sa vlogging, pwede mo naman maging mentor yung pinapakinggan mo eh. Sa akin ganun, kinakalipay ko na ganun eh. Lagi kong pinapanood dito, mentor ko ito, pero hindi niya alam. Pero in truth, talagang sa akin, I consider na mentor ko siya. Ganon. Pwede yung ganon na maging mentor mo. Kaya napaka-importante po yan. Kaya sa ability to listen.
Yan ang pangpito. So, siguro, itong susunod, laging ginagamit ito ng mga sports, sa sports, yung mga boxer, basketball, ayan, yung mga ilang beses nang natumbang inventor, ayan, yung mga politician na ilang beses natalo, ito yung never quit. I will and I will never quit. Ayan. Yan ang maganda sa ating buhay. Pag meron ka niyan, talagang strong tayo. Magandang kinabukasan natin pagka ganyan. Kaya kailangan natin magpatuloy. Kaya maganda yun sa buhay. At isa pa sa buhay natin, kinakailangan natin ng malaman kung ano ba yung purpose. What is the purpose of my life? Ano nga ba ang purpose ng buhay ko? Ang tao ay kumakain upang mabuhay, pero hindi nabubuhay para kumain lamang. Tama po ba? So, yun, alamin ang purpose ng ating buhay. Kung ikaw ay isang guro, kung ikaw ay isang engineer, kung ikaw ay isang doktor, abogado, gobernador, politician, alam mo kung ano ang role mo. Kaya kapag alam mo yung role mo, nabibigay mo yung serving to the Lord, serving to your family, serving to the people, serving to the groups, and serving to your faith religion. Nabibigay mo yun. Kailangan nababalansin mo yun kapag alam mo ang role mo. Paano naman, Bernard, kung hindi ko alam yung role ko? Well, sa early stages ng life o kahit yung iba, nasa middle age na, minsan pag hindi pa nakikita yung purpose ng life nila, ang akala nila, kampat nilang buhay, yung pasarap ng buhay dito, picnic tayo doon, enjoy tayo doon, games tayo doon, mahjong dito, kung ano man. Kapag ganon, well, hindi natin sila question. Pero kapag dumating yung panahon na instill sa kanilang isip, na inculcate at na isaksak sa kanilang puso ang kanilang misyon o di kaya purpose ng buhay nila, magbabago yan. Kaya yan ang buhay, isang susi yan sa buhay. Kaya bago tayo mag-enap, gawin na nating 10 ito, mga kabayan, mga katimpuyong, at mga kamay ginintuang puso. Gawin natin itong 10. Ang pinaka-uli, yung walang-wala na, hindi mo alam kung ano gawin, lahat ginawa mo na, ano ba talaga? Wala na eh. Sugal na to. O di kaya, go ahead, focus lang. Concentrate lang. Ito yung ating not afraid to take risk. Kinakailangan ng isang tao, huwag matakot na mag-take risk. Gusto ko sanang magnegosyo yan, kaso baka malugi ako eh. Gusto ko sanang mag-aral yan, di naman ako magaling sa English eh. Gusto ko sanang mag-engineering, mahina ako sa math. Puro mga ganon. Hindi mo pa sinusubukan, ay nawawala. Mga kabayan, at sana maayos natin ang ating buhay. Kasi napaka-importante sa buhay natin na maibigay natin yung the best, makita natin yung ating buhay ng maayos, at higit sa lahat, sana, at panalangin ko na magtagumpay po tayong lahat. Yan lamang po ang aking masasabi sa aking vlog na ito. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon na nagsasabi sa inyo, tulungan at payamanin natin ang ating kapwa. God bless you all.